Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni JR. Taong 1979. Lugar ng Lasi, Siquijor. Isang ordinaryong manggagamot lamang si Lolo Celso noong mga panahong iyon. Nasa 30 mahigit pa lamang siya at tanging panggagamot lamang sa mga simpleng sakit ang kanyang ginagawa. Hindi kasi siya masyadong maalam sa larangan ng panggagamot. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang JR. Naninirahan dito sa parte ng Siquijor. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay hango ito sa tunay na karanasan ni Lolo Celso at kung papaano siya naging isang ganap na bantog na albularyo. Isang araw, habang naglalakad si Lolo Celso sa gitna ng kagubatan, naghahanap ito ng mga halamang gamot. Bigla itong may narinig na kumakaluskos at parang sobrang ingay. Noong unay inakala niyang baboy ramo lang iyon o anumang hayop na naninirahan sa kagubatan. Kaya ang nasa isip niya noon ay lalagpasan niya na lamang iyon at wag nang pansinin. Dahil din siya nagmamadali na siyang maghanap ng mga halamang dahon at kailangan niya iyon para sa susunod ng gamutan. Subalit habang papalapit siya ng papalapit, ay unti-unti niyang naririnig na para bang tao iyon na nangangailangan ng tulong. Kung kaya naman naglakas loob na si Lolo Celso na lapitan ang naririnig niyang iyon. At doon nga'y naging malinaw na nga sa kanya ang lahat. Tuluyan niya na itong malapitan ay tumambad sa kanya ang isang matandang lalaki na puno ng sugat sa katawan. Nakahandusay ito sa lupa't humihingi ng tulong sa kanya. May tao. Sambit niya sa kanyang sarili at agaran na nga niya itong pinuntahan. Kaagad namang lumapit si Lolo Celso dito at tinulungang iayos sa pagkakaupo ang matandang iyon. Ano po ang nangyari? Bakit ang dami niyong mga sugat? Wika niya sa matanda nang maiayos niya ito ng upo. Hindi naman makasagot ang matanda sa tanong niya. Siguro sa iniinda nitong mga sakit at sugat sa katawan. Kaya naman ang ginawa ni Lolo Celso ay inakay niya ito at dinala sa kanilang bahay. Pagkarating niya sa bahay ay agaran niyang tinawag ang kanyang asawa. At nung makita nga iyon, nagulat naman ang kanyang asawa at nagtanong kung bakit kasama niya iyon. Mamaya ka na magtanong, Inday. Halika, tulungan mo ko gamutin natin ang matandang ito. Grabe naman kung sino man ang nakasagupa ng matandang ito sa kagubatan. Tugon ni Lolo Celso sa kanyang asawa. Kumuha naman ng kagamitan sa panggagamot si Lola Inday at pagkatapos ay dinala niya ito kay Lolo Celso. Habang ginagamot ni Lolo Celso ang matanda, ay nag-init naman ng tubig si Lola Inday para pagtimplahan ng kape ang dalawa. Sa paglipas ng ilang sandali, ay natapos na ngang gamutin ni Lolo Celso ang matanda at habang nagkakape sila, ay doon na naikwento ng matandang albularyo kung ano ang nangyari sa kanya at bakit nakita siya ni Lolo Celso sa ganoong sitwasyon. Ayon nga sa matandang albularyo na itago na lang natin sa pangalang Tata Temyong, may hinahabol umano itong aswang. Hindi lang basta aswang. Aswang na mambabarang na naninirahan doon sa baryo kung saan nakatira naman si Lolo Celso. Kaya daw siya naroroon at nagmamasid. Ngunit
Noong napadpad siya sa kagubatan, ay doon niya naaktuhan ang lalaking iyon na isa talagang aswang. Nalaman rin ng albularyong kaanak pala ng kapitan sa baryo ang aswang na hinahanap niya. Kaya naman nagtagisan sila. Subalit sadyang napakalakas ng aswang at gawa na rin ng katandaan niya ay muntika na siyang mapaslang ng aswang na ito. Mabuti na lang at may naipon pa siyang kaunting lakas. Kung kaya ibinuhos niya ito at lumaban talaga siya para hindi ito matalo ng aswang. Hindi ko akalaing may aswang palang naninirahan dito sa baryo namin. Bulalas naman na wika ni Lolo Celso. Aniya, kaya pala ilang araw na rin siyang nakakarinig ng huni ng wakwak sa karating baryo. Kaya lang nung mga naririnig niya iyon, ay hinahayaan niya lang iyon sa pag-aakalang napapadaan lang ito dito. Hindi lang nagkataon ang lahat bata, pagkat sa tingin ko'y kagagawan iyon ng kaanak ng kapitan. Wika ng albularyo. Habang nag-uusap sila, ay nagsabi naman sa kanyang matanda na kung nais niya bang mas matutunan pa ang kanyang kakayahan, ay ituturo ito ng albularyo, lalo na sa panggagamot. Inulit ni Tata Temyong ang tanong kay Lolo Celso kung gusto niya bang maging isang bantog na albularyo. At nang bumalik sa isip si Lolo Celso, hindi naman ito nagdalawang isip na umoo at walang pag-aalinlangang sunod-sunod itong tumango dito. Simula nga noon ay tinuruan siya ni Tata Temyong kung paanong gawin ang tamang proseso sa panggagamot. May inaral din silang mga orasyong Latin. Tinuruan rin siya nito at kung papaanong makipagsagupaan sa aswang. At pinalakas pang lalo ng albularyo ang kakayahan ni Lolo Celso. Sa paglipas ng mga araw ay unti-unti nang natututunan ni Lolo Celso ang tamang pamamaraan sa pagiging isang ganap na albularyo. Dumagsa na rin ang mga taong nais magpagamot sa kanya at hindi nga kalaunan ay mas dumarami pa ang mga taong nagpapagamot sa kanya. Lalo na noong nalaman ng mga ito na merong napagaling si Lolo Celso na batang kinuha umano ng isang engkanto. Habang nanggagamot si Lolo Celso, si Tata Temyong naman ay pasimple lang na nagmamasid sa paligid at hinahanap ng kanyang mga mata ang kamag-anak ni Kapitan. Batid niya kasing may gagawing masama ito kung kaya lumipat sa baryo ni na Lolo Celso. Pansin din itong tila ba sunod-sunod na nagkakasakit ang mga tao sa baryong iyon. Tang, ayos lang ho ba kayo? Tanong ni Lolo Celso sa matandang si Tata Temyong. Nang matapos na siyang manggamot, sinabi naman ng matanda na may kutob siyang kakaibang ginagawa sa kanilang baryo, ang kaanak ng kapitan. Ano pong ibig niyo sabihin, Tang? Kunot na tanong ni Lolo Celso. Hindi mo ba napapansin? Halos sunod-sunod na ang may mga sakit dito sa baryo ninyo. Napaisip naman si Lolo Celso at napasabi sa sariling, oo nga no, bakit hindi niya naisip yon? Pansin niya pa na nakaraang araw pa dumadagsa ang mga kababaryo niyang may mga sakit. At ang lahat ng iyon ay halos pare-pareho ang dinadamdam. Meron ditong pagdudumi, pagsusuka, pananakit ng tiyan,
at sobrang taas na lagnat. At ang lahat ng iyon ay pawang mga nausog lang o nabati. Minsan kasi may mga taong nagugutom lang tapos bigla kang babatiin o kaya'y matakip man lang. Kung kaya'y hindi sinasadya ng mga iyon na mausog ka. Ang iba na may pagod na pagod kaya hindi rin maiwasang mausog ka kapag nagkataon. Sa susunod, lahat ng mga gagamutin mong tao ay pagmasdan mong maigi at ugaliin mo ding basahin ang kanilang mga katauhan para malaman mo kung anong klaseng nilalang ang may gawa sa kanilang pagkakasakit. Aniya sa kanya ni Tata Temyo. Tumango naman siya at sinabing pag-aaralan niya sa susunod ang bawat kilos ng mga taong magpapagamot. Siya nga pala, samahan mo ko mamayang gabi, may pupuntahan tayo. Wika ng matanda sa kanya. Tumango naman siya bilang tugon sa sinabi ng matanda. Batid niya kasing nagmamanman na naman si Tata Temyong. Dahil magpa sa hanggang ngayon ay hindi niya pa rin mahuli-huli ang aswang na mambabarang. Malamang sa malamang nagpapagaling pa po iyong aswang. Yung nakasagupa ninyo, ikaw ba naman makasagupa ang magaling na albularyo? Pasalamat nga ang aswang na iyon, hindi siya napuruan at namatay. Pagmamalaking wika naman ni Lolo Celso sa albularyo. Napangiti naman si Tata Temyong at ginulo ang buhok niya na para bang animoy isa itong anak niya. Pagkatapos ay nagpaalam itong magpapahinga na muna. Sige po tatang, sabihan niyo lang po ako mamaya kung anong oras po tayo aalis. Saad niya sa albularyong matanda. Nakangiti naman itong nagsabing mga 7:00 ng gabi na sila aalis mamaya. Sa paglipas nga ng ilang oras, ay muling naging abala ulit si Lolo Celso sa ginagawang panggagamot. At noong sumapit na nga ang gabi, ay agaran na niyang hinihanda ang kanyang sarili. Nag-usal muna siya ng orasyong proteksyon at inihip sa katawan para magtaas ng bakod. Nang sa gayoy, kung may makasagupa man silang nilalang, at hindi ito kaaya-aya, ay hindi siya agad mapupuruhan nito. Matapos namang mag-usal ng orasyon at maghanda ng mga gamit, ay kaagad na siyang lumabas ng kwarto. Naghihintay na sa kanya si Tata Temyong sa labas ng bahay. Tara na, umalis na tayo para masimulan na natin ang gagawin. Pag-aayang sabi sa kanya ng matanda. Sige po. Maiksing tugon niya rito. Ay teka sandali. Aniya ng albularyo at may iniabot sa kanya. Noong tingnan ito ni Lolo Celso, ang ibinibigay sa kanya na bagay ng albularyo ay isa iyong pabilog at parang kasing laki ng piso. May nakaukit na salitang Latin iyon. At noong mahawakan niya iyon, ay para bang may boltaheng gumagapang sa kanyang katawan. Yung tipong para siyang nakokuryente at lumalakas bigla ang kanyang pangangatawan. Nagtanong naman si Lolo Celso kung ano ang bagay na iniabot sa kanya ni Tata Temyong. Sinabi naman sa kanyang isang medalyon ng Infinito de Dios ang bagay na binigay sa kanya. At wag na wag niyang iaalis sa kanyang katawan pagkat matutulungan siya nito at maililigtas sa oras ng kapahamakan. Matapos nilang makapag-usap ay kaagad na silang umalis. Bitbit ang gasera ay tinungo nila ang kagubatan.
Habang nasa daanan sila ay panay ang pagtatanong ni Lolo Celso kay Tata Temyong kung saan nga ba sila pupunta at ano ang kanilang gagawin. Nagsenyas naman itong wag maingay at sumunod na lang rito. Ilang minuto pa ang lumipas ay may natanaw na silang isang maliit na kubo at nakita niyang may maliit na sinag iyon ng ilaw. Agad namang itinuro ng albularyong matanda ang kubo sa kanya at sinabing iyon ang bahay ng lalaking kaanak ng kapitan. Sinadya umano ng kapitan na sa dulo ng baryo tumira at sa liblib ang lalaking kaanak nito. Nang sa gayon ay hindi agad malaman ng mga taong ito ang salarin sa mga nangyayaring kababalaghan sa baryo nila. Agad namang nag-usal ng orasyon ng matanda at inihip ito sa sarilit. Sinabihan rin siyang mag-usal ng sabulag. Nang sa gayon daw ay makalapit sila ng palihim ng hindi nalalaman ng nilalang. Agad namang sinunod ni Lolo Celso ang sinabi ng matanda. Pagkatapos ay dahan-dahan na nilang nilapitan ang bahay ng aswang na sinasabi ni Tata Temyong. Noong makalapit na sila ay ganoon na nga lamang ang kanilang gulat noong masilayan nila mula sa nakabukas na pintuan ang lalaking nakaubad ng pang-itaas. Habang ito ay nagpapahid ng langis sa katawan at para bang may inuusal ito habang naglalagay. Nakaramdam naman si Lolo ng konting pagkahilot pananakit ng ulo. Kung kaya nag-usal ng orasyong pangtigalpo ang matanda't tinapik sa balikat niya. Sa maniwala man kahit sa hindi, noong tapikin na ni Tata Temyong si Lolo Celso ay biglang bumalik sa normal ang kanyang nararamdaman. Dahil nga sa baguhan pa lang siya ay nakalimutan niya palang mag-usal ng tigalpo. Nang sa gayon ay hindi siya makakapitan ng mga nilalang na nasa paligid. Lalo na ang mga inuusal na orasyon ng nasa kaliwa. Nangingiti namang nagwika sa kanya ang matandang iyon na marami pa siyang dapat matutunan. Matapos ngang gumaan ang kanyang pakiramdam, ay nagsalita naman siya na, Tata Temyong, may aswang. Aswang ang lalaking nasa loob ng bahay. Oo, alam ko, Celso. Kaya ipanatag mo lang ang iyong sarili at lakasan mo ang loob. Matatalo natin ang aswang na iyan. Mahinahong wika ni Tata Temyong. Maya-maya pa'y nauna na ngang lumapit sa pintuan ang matanda. At nag-usal ito ng orasyong pangselyo sa pintuan. Nang sa ganoon ay hindi na makalabas pa ang aswang. Matapos ngang mag-usal nito, ay sumunod naman siya ritong mag-usal ng pangsabulag at iniihip sa bahay. Para na rin hindi mamalayan ng mga nilalang na nagbabantay sa labas. Pagkatapos ay inutusan siya ng matandang gilitan niya na ng buhay ang aswang na iyon bago pa ito makapaminsalang muli sa kanilang baryo. Gamit ang buntot ng pagi ay walang pag-aalinlangang ipinulupot niya iyon sa leeg ng aswang. Nakatalikod kasi iyon at hindi naramdaman ang kanilang presensya. Dahil na rin sa orasyong inusal niya para sa kanyang sarili. Noong panahon nga na yon ay pilit namang nagpupumiglas ang aswang, ngunit mas malakas siya kaysa rito. Sa kadahilanang hindi pa natapos ng aswang ang pagpapalit anyo nito noong puluputan niya ito ng buntot ng pagi. Kung kaya naman hindi kalaunan ay nagilitan niya ito ng buhay. Simula nga noon ay wala nang karamdaman ang mga kababaryo nila
wala na rin silang naririnig pang huni ng wakwak at ipinalabas nilang normal ang pagkamatay ng aswang. Nag-usal sila ng sabulag nang sa ganoon ay hindi malaman ng mga tao ang naging sanhi ng pagkamatay ng aswang. Noong panahon na yon ay itinuro lahat ni Tata Temyong kay Lolo Celso ang kanyang nalalaman at maging ang medalyon ng Infinito Diyos ay ibinigay niya na ito kay Lolo Celso. Hanggang ngayon ay gamit pa rin ni Lolo Celso ang medalyon ng Infinito di Diyos. Hanggang dito na lamang po, kabaryo. Sana mabasa niyo po ang aking kwento. Marami pa po kasing karanasan si Lolo Celso noon. Hayaan niyo't pag may oras pa akong ulit, ay magpapadala ako sa inyo ng sulat. Maraming salamat po, kabaryo. Okay, yun. So, ang magiging opinion ko rito mga kabaryo, tungkol kay Lolo Celso, no? Ang galing lang din kasi hindi na parang ano bang tawag dito? Kung hindi nakita ni Lolo Celso si Tata Temyong, hindi natin alam kung anong nangyari sa baryo nila. Kasi sabi naman ni JR, no, na nagkwento, hindi naman ganun kalakas si Lolo Celso noon kasi yung parang normal na tawas lang o panggagamot yung ginagawa niya noon. Pero nung tinuruan na siya ni Tata Temyong, kumbaga mas naging magaling siyang albularyo, di ba? Tapos yung binigay na medalyon ng Infinito Diyos, para siyang, alam ko kasing laki to ng San Benito. Tapos pero iba sila ng ng karunungan. Kumbaga iba sila ng gamit, no? Hindi ko pa masyadong tong Infinito, pero lagi ko tong naririnig isang malakas na medalyon din to na ng kanan, no? Kasi alam naman natin kanan, karamihan dyan antingero o kaya albularyo. Yung mga nasa kaliwa naman, yan yung mga elemento, mga aswang, di ba? Yung lahi, kagaya nito, hindi rin nalagay dito kung anong aswang ba to, gabunan o ano. Pero sabi naman ni JR, pag may oras daw siya, magkikwento siya sa atin. Sana parang maging series to. Kasi parang ito yung panimula pa lang ni Lolo Celso sa panggagamot niya. Siyempre, kung ngayon naipon ni JR yung karanasan nito ni Lolo Celso, mas marami tong nakaharap. Baka mas malalakas pa talaga, no? Tas ang gamit niya, yung orasyon lang, no? Ang galing, no? Tas Infinito, yun. Hindi natin alam kung nadagdagan, no? Pero sa akin, medyo bitin lang. Pero sana, JR, baka naman, dugtungan mo na to. So, ayun lang mga kabaryo. At kayo, kung okay sa inyo yung kwento ni Lolo Celso, mag-comment kayo sa baba. At ayun, yun lang muna. Kasi hindi pa naman natin alam talaga kung may kasunod ba to o wala. Pero yun lang muna ang mako-comment ko rito. At maraming salamat.